Soriano and Perez family. Para sa pasalamatan ng Biblia Soriano sa Perez at pinakasaling Puruan, Perez Agustin, Rita Dayo, Nel Lorenzo, Joseph Agustin, Victor Rosano, Boy and Alma Muhammad, Alvin Agustin, Macaron and Germa Magalma, Rita Agustin, Lourdes Flores, Roland Flores, Corazon Perez, Maita Santos, de Rosario Family, Esperanza Albon, Rita Agustin, Rudy Boy, at sa pangalan ng mga Lily Lorista, and Tom Wilson. Para ngayon pasalamatan, pinagawin kay Kaitana, Kevin Padaw. Para kay Persona ng Kayaguanan, Diren and May Agustin and family, Arcenia and Marcelo Andrade, Roman and Roger Cano, Andrew Trinidad, Rhea Ocampo, Taekwondo Elementary School teachers, Nani Sebastian Mangas, Adrian Lagliani, Margaret Stella Salle, Pamela Morales, Dwayne Redding Morales, Lilian Rene Agustin, Sian Pan Flores, Paul Joshua Masilio. Para kay Malagong Pagdanan ng Francisco Pulo, Edinda Agustin, Alona Ocampo, Narciso Ayaw, Kiki D, Erlinda Pineda, Fernando Santos, Alex Siglat, Wilfredo Magyari, Pat Ahos, Maya Degree, Rita Bala, Vicaria Limanopol, Reden Paras, Wilma Resurrección, Bessie del Rosario, Linda Vizcaino, Linda Santos Agustin, Oscar Lopez, Pez Navidad, Reden Fernando, Kay Stacia Tolentino. Ating pagdama ng kalibutan ng lahat ng Panginoon. Kalagpalatang niya malagay. Eduardo Relo Jr. and Portuguese, Mercedes Mahamad, Mario Lagulo, Jose Badang, Pereira Manahan, First Junior, Carissa Bangko, Benzier, Alex Soriano, Remedios Quezon Perez, 22 years, Tagumpay Perez, Qualificación Julie, Atis, Fernando Pasión, Lolita Taman, Domingo Ramos, Paul Lugo, Gary Lari, Lina Prisión, at Vincent Lamparado de Purgatorio. Thank you.
pa ang kalinganan ng kanyang Espiritu Santo. Ginoo manatili kayo. Dapat ng Domingo ng Quaresma ay nausan tayo ng Legales Sunday. Binumpulan tayo kung natanggapan, ingalangan ng lagot ng Diyos kapangilatan ng tulig tungtong na anak, inginutan Yesus Cristo. Sister tayo pa, ngililigyan na takong kasalanan na maging karapat-dapat takong masusi kalimban na amin. Inamugan po ang bisan po. Diyos ang may parang tuto. At yung kailangan kuling binasalan ng ina, iisip ang mga nagtapat at yayari po ang kailangan. Ito ay tayo pusupang sa samayon na pinanaginian ay sa mga niya po sa ako. Diyos sa may payo ng totoo, pagkalanuan at kanamo, ating pamapatawad na rin kasalanan namin na natangan sa hindi ang ating. O Diyos sa ibang, ingket na bago, ikinuming sa Kristo, piskat ng kapayawan ng metong ayang kalikasan, at delaning kanang ng pagkasundo, ingmetong katawag kapanginagan ng pagkailasan ng kamatayan, abibatan, iturong kami, bakit makakagiging alimbawa pinyan at kami, para nasanan ingket kami sa bantayanan, kapanaligan, at makamalo, alilang lugutin sa mga kapayapan ng pangisilasan at biyan ananaga, ing kamatayan. Itinalawan may ikapamilatan ng Kristo, inumi. Amen. Pangmasang iba, ikadwa ng libro ni Clonica. Kaling-aldor ito, binsablang pamutok ng sacerdote, ang timuling ing mismong kalayan, pisala sa lisira, ing karelang kaksiyan. Pinabusan kabiti na nagandang ng kalimeri, rin pagano, at lebas ng kante, ing templo, at ilagan ino para higyan sa sarili karin Jerusalem. Ingino, in Diyos din karelang pinupunan, alang tikal pero banyang sada sa ising tubod, ang tingin niya pulipli pahamak, ingkiyang paden, at ingkiyang arin. Dapat tila ang doring tinupo ng Diyos. Tepayan niyang ulaga, ingkiyang aman. Bigay-bigay dalar, ingkiyang propeta. Ang gabi ikasun gino, tutong di kalarang sagang, ingkiyang balayan. Alang piyaskatan at aliwang remedyo. Ting kasalanan baden, sila bandeng templo ng Diyos, pinasaktoring paden ng Jerusalem, di lokandohan ng kiyang palasyo, at sinirara ng sablang bipardyan,
kilog ning syudad. Dingay nga tagal na tao, pepagsenong Nebuchadnezzar, kari Babilonia. Kari may alipan nala, at alipan na naman, di palipin ang sinalisigeya, ang ating panahon, ang ibaboy ang upaya, ikayariani Persia. Makanyang ito pa di ama ng Hinu, kainaksena kapamilataning propeta Jeremias. Ang gamiting lapat, nilabas sa sabat. Hanggang ela nilabas, itong purong palwa, nito sabat siya, ingkaya paling nandun ingkayang abibon. At kanitapit, mumuna ng kalwa ng pamagati ng Siro, kaling Persia. Bala matupad, ingkaman ng kinabseng ilo, king pagpamilatanan ni Jeremias. Ingino, pepaisip na ang Siro, ali ng Persia, ipalwalyang neto ka proklamasyon, at ipahayagnik ikabilugan ng kayarihan. Antigeni ipalagnan ng proklamasyon. O iniipapasyag ng Siro, ali ng Persia, ingino, ing Diyos, aasyukan ko, ikalunok ako, ring sabdang kayarin ng ititinyago. Linordin niya, ipatalik yung neto katento, karing Jerusalem, ing labuat ni Juda. Ninuman karing iyang memaden, ing nagsubo sa dulo, patnubayan niya sa aning iyang Diyos. Sukat niyang sumumba alin, ngayon muli. Amano, ingin. Karing pampang tingin ng Babilonia, karing laging paaluklog at manamis. Inyang alga ng pahiya, isyon. Karing tutong at tutubo, karing bila, pinyarit, tingkiran, alta. Lihat yang kami inawat dari magkanta kami panpatulan nila. Ipagkantayo kami ngaran ninyabi metong kadali tungkol isyon. Indalin Pino, ilawat tindunan. Nung palinguan ka o Jerusalem, inausa, makapalitigan ka.
sana makapagkanta ka, sakaling kalimanda ka. Nung maliwai ka, ikituring kong perang maratuntingin tulad India. Pamamasa lipat, hinsulat ng San Pablo kay tao sa Efeso. Kapatid, tutuping dapat ang inyong ng Diyos at marabuli itulog ng katatangan. Iyaya ng tao ang Kristo kanilang biyayatamo, kingkulining at kanilang samantama. Niligtas kayo, muling maya ng pinagluban ng Diyos. Muling iyahatang ang kamayahan ng Kristo Jesus. Nagkailangan kasi tayo, kaya rin, pangiral kaya rin, kay Bandon. Yahatanay bantarigal ang panahon. Kapag alam sukad ng regular, hindi ang mayang kapilugluban, kinulubod pagkakakit na nagkakamo. Kita pamilatan ng Kristo Jesus. Unang himayang ng pinagluban ng Diyos, inaligtas kayo ang Kristo. At inaligtas na ikalawin Diyos. At ingat kayo, hindi kaya ulit kaya kong kapat, inya, kaya nasukat pagpalakalan, hindi inuman. Muling ng Diyos ay inilalang niya katawang, ikapabilatan ng Kristo Jesus, panalitin hindi taon, ipanayapat naya, asidyanan na ng Diyos, yatapang inuna, para katatawa. Ama ng umibig mo, muling lugod na kayaunan ng Diyos. Iyato, pinili ang bukong ng anak, baling lumang maniwala kayo, iyong ate, dunin, pili na iyong diyan, alanang Ingino manatilihan yan kayo, mamamasa imaya pabalita at pangkamusan Juan. Jesus nalagam ni Nicodemo, no makanano ng tinas Moises inulingan at ang suking disyerto, maganyan-yan ang sukat itas inanak ng tao, baling nilo ang maniwala kayo ng kagyayang ananangga. Uli ng libutan ni Ronaldo ng Diyos, Yapo, Pingyere, Ingbuktong Tangalan, baling nilo ang maniwala kayo matay, Birinan niya kayo, ananangga. Ulit tinugod din ng Diyos, kaya anak ni Yapo, Ewa at ulanin, kakausan ni Yapo, doon ay pamiligtas ni Yapo, di kapamilatan.
Hindi naman paniwalaan kaya yatulan kapalusan tapos hindi naman kaya paniwalaan kaya yatulan. Ulit kaya maniwalaan itutunan na ng Diyos. Hindi kaya tulan niya pinili. Di na kami sulong kaya tinigyan ko dapat alimay sana hindi ko natin tao ulit ing dalundong ulit maro ing kapagda. Ulit ting tao at maro kasama din sana ang era na namin ing sulong at kayo ay ang ating karela dapat. Dapat hindi naman tawag ing katutuan lalapit ing sulong para masampayanin hindi dapat na narangkada ng pang ing kabulihan. Kabataan ng bayan ng balita ang katatang kahit kasan. So, si bayan ko din yan yung ating tutulisan yung updated year. Bea Alonso and Dominic Roque. Sa Milby and Antrio Andre. Ito pa rin na bago. Si Yanlin and Ito daw may Luis. Janine Gutierrez and Paulo Abilino. Sige na po, inakas na yung si Pari. Reverend si Balita yung at ano po yung common denominator rin ang pag-git po na kasalukuyan po gano'n ilaneta heartbroken. Ilan ka na deta alam lahat. Masaklang kanya ni Bieta. Alam ng Jacqueline Jose Maria Lumete, sumalakit na po. Updated ko na talaga. Sabi na po na in-interview na, kaya pigilan na lang na, kaya tumuri ng pista ng lupot. Bakit po gano'n? Uling yakin na rin, kaya kamanyaman malyari ng karamdaman ng tao. Bakit naman po, anak ng pera, hindi po kapakimutan, kaya mamasanding kabiyahe, kaya mamasanding mga kabiyahe, kaya natakot ng lingkulan, nung anak kapag lahat, talagang sakla. Hindi. At yan po kapag ng Domingo Lingkores, tutuyarin po kapag masusanta, o masusanta po late na Sunday, magsaya tayo, bakit po? Ulit, hindi lang tayo ng Evangelyo. Naman po sasabihin ng Pino ng Kristo ang Nicodemo. Pero kaya kapamungan, agad-agad. Naalala ko ba kaya kapamung, kailangan manatiling tungkol. Ulit na natin kaya kapamung yung maging loveless. Alam kaya kapamung maging heartbroken. Ulit yung bakang meron kaya kapamung. Alam ko natin, hindi Diyos. Kaya sa diyan po, yung rason, ang sangkang, bakit palalanin Diyos ipaming buktungan na, may buktungan na ng Ginong Jesucristo, inyakong ibig. Para mo ka rin po, makakakit na, hindi ka naman kaligtasan, which is the expression of His love. Muli-muli na mong paranas kaya nakakaparamdam, nung makadalo na tao, kalukuran. Pero may ako, parang kalungkutan, hindi ka tao kong maliharin ako na hindi ka tao kong sarili. Makanalo na katalo luguran ng Diyos. Bakit? Kaya makuha namin. Baka depende yung kaling lugut, kaya tao luguran. Siyempre, kalugod-lugod, luguran na. Nung makaya ka yan, nung magandang kaya, maliharin luguran. Pero look at our situation. Doon galing-galing pa ng Diyos. Nino ikayang niligtas. Itang-tao palpikasan. Pinagtala ng Domingong Pinigunaman. Ngayon pa naman ng Quaresma, ikayang kong iye palpikasan. Our sinful life. At kung wala lang yung yung tama kaya niya, alin yun? Kung nanda kayo sa des,
Pedredo sa aluguran nila. Dahil malaman, aluguran nila. Dahil maikot, aluguran nila. Sakit yan po, Pero yan po, hindi ang pangalan ng Diyos. Kung hindi sinabi ko, ilapin, ilapin. Bakit po gano'n? Bakit araw ang ng Diyos ilapin? How come God loves us so much? Ano po sa Tomas de Aquino? Inugod na ng Diyos yung tao niya yung makadepende yung tao. Because for St. Thomas, the love of God is to will the good for the beloved. Ang muli ng sabi yan, luluguran ng tao ng Diyos, bakit ka iligyan? Bakit ka mailigyan kung bayad ka pa ng galing Diyos na dito? Pero bakit it's the other way around? Bakit ka iligyan ko maging manawa ng kaya ng Diyos? Bakit ka pikakunayon ng kaya ng Diyos? The love of God does not depend on us. Minsan po ang kaya may pumari. At so kami po Esther. At meron po kariketa po mga gagawin. Siyempre, nakakasama. Luklok kami, magpahe kami. At nalalawin ko po tayo masalamat. Sabi natin palo mo, katingyaya ng mga klaseng lugod, makadepende na tingnan mga neto. Ang kanya, makalalo mo niya sabi, makadepende niya yung lugod, klaseng lugod, yung mga neto. Gawin ko na rin lakas. Ito na po, nakapansinan ko po, itang lalaki. Ito babae malaguin. Ito itang lalaki, ay sinti, short at sumura yan. Paano yan, ang klaseng lugod yan? Makasanahan mo yun, I was set this starting. Sige, habi ko pa kanya, na pagkagali mo klaseng lugod, siyempre, makatipedi yan, meron at neto. Kawalintaran naman po, linakas lang itang lalaki, masasalig yan, makikas yan, itang babae, ano naman ang life one. In short, sura yan. Wala na ako sa klaseng lugod na yan. Ay, I was set, sabi ko na naman kanya, ganyan mo. Hindi ako pala. Sige, hindi pa ako naman kanya, kung klase ng lugod, makidepende yung meron at meron. Yan, sabi na nakapansin ng tigil ng buhay, malalong masanting na nakakos yan, tatana. Siyempre, yan rin na, hindi pa katulad ng meron. Nakakapansin ng kaya ng tawid, tumukir, ikit ko lang po, it's a time lang. Alala ko, lewa, alala ko, sinti, alala ko, kaya lugod na yan, makidepende yung meron at meron. Nahanap ko, kung ako kaya nagkakaroon ng maaaring aus yan kapwa ko. Pero siguro, kung na kayo mo, nanaguran ko kapag ano na kaya klaseng lugod kung Diyos at tingkad. Definitely, kayo po makatitend kaya na inaus ko na tunay lugod. That unconditional love is the real meaning of true love. Kaya mo makadepende kagabi mo, kaya mo makadepende kagabi. Kung mo lang papamasa, very clearly, bago ng Diyos, nag-anak ka, inako mo, nagkasala ako, mga sakitan ka mo, they will persecute us, pero natin kaya ng Diyos, anak mo, likwan, uling makanya, anak mo, kaliburan. Pero siguro po, sabihin natin sa rin mga ako, kaya po kanyang gulat ng Diyos, alam ka dapat rason o sanggat bakit tinaturahan ng tao. Pero bakit nakakamuling pilit tinuturahan? Nakasabi ng Ebanghelyo, tumalit ako ng maraming sa mabibigyan namin yung dalugtong. Mas pipilinan tayo dalugtong kaysa yung sana. Mas pipilinan tayo ng kasalanan ng lewakan kaysa yung kanayapan. Pero how God still loves us? Kaya buwari ka ng bulan. Sabi na rin ang ating maali, love is bisa ko kaya kami yung bago, at kung kaya balitan ka ng yasama na, alot kayo, ginagawa ko sa kapagyahin ka rin, may kapatid namin kapatid, uling, meron naman kung tutunay man po talaga, sularol, kasinggero, at sa lang siya hindi ka natin, hindi ka natin. So, and then at the same time, kung ka rin po, ikawali. But after so many years, ikit ka lang po, kasi bakit lang, siya, may balik kita natin, at hindi mo balik natin ginawa, tingin ka,
At then po siyempre, yung family, marriage, yan, ganyan. Hindi na mo lang din babae, ganyan. Kaya kaya ginawa naman na ito kapatid, meron yung tulpok na. Pero ito na muli pa, well, we cannot question her. Bakit po? Kung hindi na, meron ka na ako, kung ka lumurami, iligit ka na. Kaya ikit yung kamali yan, pero ikit na po siguro, nung makalano na yung natulog. That is the real love of God for all of us. In Diyos, yan ang pulalawin ng kamalian na. Yan ang pulalawin ng pangit, kaya katamo, bago yan na yung bundok na alin. Pero ilawin ang pagkakatamo ng Diyos, it is something special in us. Na may kapirang andin siya. May katikamo rin po. Yung winding siya rin, kumakanyari ng silip kong balin, karapan na nakapakakat yung balin, nakamayari kayo na nagsisip. O akayari ko rin ang spelling na, may kakuyakan na luturan na ng Diyos. Pero ito na po niya, kaluturan na kaluturan na ng Diyos. God sees something special in us, and we cannot question that. At kaya tayo po magyari po, ibang galing Diyos, hindi kailangan luturan na, hindi naman kaluturan. May kamakapunan kayo, we cannot question that about that. Bakit po, huling pahanap niya ng ating yang meron na matang manawin special. Kaya mula lawin kasi lang naman yan ating kasalanan. At yan po rin po sana, hindi kayo nakamang takikyan. Kaya po yung makiramdaman natin. Kaya po na makilin yung malaking Diyos kaya naman. At ikaw rin po sana, yan yung bakit parang meron at meron. Lalo po meron pa naman yung Quaresma. Yan yung panahon ng Quaresma, makakatangin ng Diyos kung nandiyan pa na, lumuran pa rin parang meron, lumakanyan na katang libro. Bakit? Ulitin po, inilutos na nakakatawa. Ulitin yan ka ng Ebanghelyo. Yung storya na muling sinulang yung Ebanghelyo na hindi, isa naman Evangelista. Hindi po ka naman manin sa Evangelista, pero nadalangin po kami yung isang ban, alam Domingo. At po nadalangin yung isang ban, maanaran niya. At po ang maanaran niya, pero po kami maanaran niya. Ano po ka doon? Sabi niya, na parang kapatid, di ka nakagod. Ano po? Balang Domingo, yan ang darap ng kandera. At yung kandera ko din nalagay na, maestro, ang kanya. Bakit parang ulit-ulit namin sa biyan? Ikakalo kong gabi, alam na kaya ang malusap. Alam na kaya ang malusap pangalan. Pero dito, ating yung peki, pag isang manibalis, at natin ang kanya, yan yung sasabihan kung ikakalo kayo, uling yan, inilutos na ng Diyos. At uling yan, inilutos ng Diyos, kung ang peki yan din, it's already enough. Kapatid, dinulit po sa akin maging patutunan namin. In Diyos, alaya po, there is no limit, there is no condition in His love for one of us. At niya maraming akakit kaya kami, at maraming akakit kaya kami. Something special. Alibay na kulang, alibay na naman. At ikaw rin po sa kung rin tayong pakikyan, yan po rin yung tatang ikaw. Para at yan po pa siya tayo kasalbantayanan sa salbantayan. Yung Diyos ang may kaya ito, pinalaking batalyan, at ang Espiritu ang buto ng kami. Kaya hindi mo parang malaking Espiritu. Ibayin lang sa kanalang din. Linasaran ng payo ko sa piyako. Itago Diyos, ang nilagay ko ito. Hindi kaya ang nilagay, nagdamalo sa pinipilumili. Kaya sa panumang ang ito, na ng Diyos ang pagpapayan ito. Pagkakali magkakaroon ng pwede, ang makakalimutin ang mga natin. Sa pagkakala po ng mga Espiritu, ang nakakalimutin sa Katolika, ang tanong sa mga Santo, ang kakakalawa ng kasalanan, ang kakasilang ng Hepe, at hindi at nangyakaan. Manalangin kami anak, kabigyan ng pagkakatalo, paniyato, binigtas niya, at kakano kong sumapit. Manaminig ang kaya bebing o
kang kayanin. Amen. Para kami mabibigyan, king katutuan, at lalakad king kakangsala. Para kami magdulog, king katutuan, at epanyakatagpo, king kakangsala. Manalangin kaya kakagin. Manatili kang kayanin. Amen. Para kami darapat dewa ka, at pipili king damundo, kaya sa aking sala. Para kami magawa anak-anak, king meto mayatong ligit makatawag. At magkapilit matag kapayapan, karingan diwa. Manalangin kaya kakagin. Manatili kang kayanin. Amen. Para kami minako ng pag-asa, at lahat sika ng loob lumaban. Para kami manang kaya at magkapilit pasitan karimay na. Manalangin kaya kakagin. Manatili kang kayanin. Amen. Para kaming araw-araw di karelang krus, uning binanaw mapagal at sirado. Para kaming mamusan karelang krus, kaya beno at pakayan kimpusan di alwa. Manalangin kaya kakapin. Manatili kang kayanin. Amen. Para kami magsubusan, uning yaman ang komunidad kristyana, ang mabibigyan bukod mo para ikarelang sakit. Para kami mirahake king ang tsumarela uyang ning kaya ang puso. Manalangin kaya kakapin. Manatili kang kayanin. Amen. Ginoong Jesus, mitbukan ka ng halang kaya kami na. Daftar mo kami, mapagpasalamat kami na kami na namin pamaging pagana kami, karit aliwa, ulit ingin ginawin ang gamit kinalangga. Oh,
Manalangin kayong kabataan, balik ka katawang tanggol, matanggap iya, harapan ng Diyos, ipagkayupayan ng totoo. Ang kaya sa ating pinagdaw ang kanilaman mo, ipagpulit kanilayan ng kayo. Kaya ang sa kaya at ang ng Santa Cruz. Manalangin kamo, inunalaw din ang kaya rin hangin na mag-iyen, kapayapan, at tulang niya kami. Pasulungan mo, ingkaya kami. Kagalangan kapagilatan ng inyong Eucharistia at pagdalangin namin kaso niya kung itinanawa ni kapagilatan ng Kristo ang pinuli. Ikinuman at iliya yan namin na rin puso niyo. Mas manamakan tayo Pinoy at Diyos sa mga. Ngunit hindi dapat dapat sa patuloy, pasalamatan ka ng parati at kuman ka rin ay upa. Diyos, kinanaan at pumus may upaya. Di awat basusi ni kanilang Quaresma na malyan mi tutulit mo at kaisipan niya na magyetas. So, paano kami sumulong in kamanaran niyang kami, kami initawag niya ananganga, kapagilatan ng Yesu Cristo, binuni, kapagilatan ng Karen at isang ng tumoro, galing mo, sa sampangan mo kapag paglalanapan mo isugasan si mga natin ng karera, habang namin saya indalit ingkatang ligaya namin ang kanya. Inistadio ng kasalmatayanan.
nagbu. Darawat dia kaya din tinapit dia ating kalis ng kahitasan. Dahil yung pasalamatan kita, ikaw na din kami patampang talaga magsuyo kita. Mapapagawaming panggawa, tingin kami ng sana niya sulong yung katawan, at dahil Kristo, ditulanan kami, at tingnan ng Espiritu Santo. Ganaganda o pa, insan na ilas naman ng kalagalan ng Berto Yato, pati ka na pitindulot muna, ang ganaganda kami Papa Francisco, hingga kami na Sulisco at Florentino Castano, kaya kami Obispo, Emento, at susik ng Baribea Gabaita, dinisap ng pare, lalo-lalo na yung pagdantay, kaya kami kurang Aronco, at dinisap na Diago. Ganaganda mo na naman, ito patating ka mo inago ng pare na yung sublikye. Dinisap na Diago na diyan, ang kapandosa ng kaligaya mo, pagkalaluan kaya, gawag kaya niyang karaman dapat magkabit, tinggiyan ang ananagaman kaya ng Maria, tinggihan ko ng Diyos sa nasa kaya malay esposo, tinggihan ay gusto na tinisap ng santo, at inapag-imaw ng kabulian, tinggihan naman ng panahon, layo ko riyan dagat, aligayan, ikapagilatan niya sa Kristo, Ika pamilatan na pagdalang kaya o Diyos ipang mayumayang ito. Ako ni Espiritu Santo kaya isang ng nangalan at ligaya maggamit in anananda. Bimong kapalalingan ingino na sa Ega. Itaas mo kami o ginugin sa pranaro, marunod mo ipagkalunting kapayapan ng panahon ni, pati ka sa upanin ka kang pagkalulo, marami kayo manatiling ligtas, isap ng kaligalitan, at isap ng kasalanan. Mamananay kami kapil magaya ng manaligan ng panyata ng Yesu Cristo kaya kami natatamas. O Ginoo Yesu Cristo, sinabi ka rin kay Apostol, di kapayapan na langkuan mo kete. Di kapayapan ko bagyan kaya na masama kaligtan kaya kaming kasalanan, dalawan mo'y kasalanan kaya di kaya ng Iglesia, pamayapan. Ang Panginoon ka nagpangking kabarian mo, di ka makipiyat maaari ang di anahanda. Di kapayapan ng Ginoo natin sa kapilanman, kaya kayo
daming kapayapaan ni Beto at ng kapayapaan ko. Speak. Ning Diyos. Kordero ng Diyos, kilala ko ang kasalanan at iyato, kaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, kilala ko ang kasalanan at iyato, kaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, kilala ko ang kasalanan at iyato, kaluluwan mo kami, kaluluwan. Yo, Kordero ng Diyos, sinilala ko ang kasalanan niya, mapanatalim na niya ang sikapulan ng Kordero.
Spirit kaya niya. At pag-oring puso, iging sala ng kaya ng Ebanghelyo, at ikatulang mo rin pang-isip ni, at maging tapat inugot ni, ipagdalamoy hindi ka pamilatan ng Kristo, inuwi, iinom managiliya kaya. At dahil sila na kayo managod, at ang Diyos, kinagiligid pa, tingnan, at ang Espiritu Santo, hindi sa kayari niya, umayong ko, hindi kapayapaan,